What is up mga katinta? So today meron tayong client, mga magagandang clients. Ayan. Si Ma'am Jones, yung naka-white, and si Ma'am Jackie, yung katabi niya. Magkapatid sila, guys. Ayan. So, nakakaya kay Ma'am Jones kasi second time ko na pala siyang client. Hindi ko alam. Sinabi niya lang kahapon. Natatuwa ko na siya last year, di ba, Ma'am? January. Ito yung tinato ko sa kanya, guys. Ayan. This time, ito naman yung itatato natin sa kanya. Mandala sa likod, no? Sa may spine sa bago magbato. And, hindi siya nasiyahan. Nakulangan pa siya. Nagpahabol siya ng design. Gusto ko ng sakit. May pinagugutan ba yan, ma'am? So, ito naman, guys, Baybayin ng surname nila. Meaning Villanueva, ma'am. No? So, sa RIBCAGE naman natin to ilalagay. Wala, bitinin si ma'am sa mga sakit-sakit eh. Wow! Sanay na eh. Yun. Oh my God, sanay na. Mas masakit, masaktan ng puso. Joke. Basic na lang ka. So, ayun mga katinta. Mag-stencil muna kami ni Ma'am Jones. Didikit natin. Then, samahan nyo kami today sa session namin. Thank you! So, okay guys, we're back. Didikit muna natin yung stencil kay Ma'am Jones. Let's go. Ayan na. G! G! Sabihin mo pag giniginaw kayo natin. Hindi naman po. Sanay ba po sa ano lamig? Good. Lamig o ng lamig? Sa nang lamig. Hindi po okay lang. Okay lang, ikaw model namin. Nakalikod ka na sa amin. Mga gano'ng kataas mo? Mula dun sa ano kasi ito yung buto. Diyan mismo to. Yung pinaka-gem. Ganyan. Okay. Thank you. So, okay mga katinta, nadikit na natin kay Ma'am Jones yung stencil niya. Ayan. So, makikita niyo mga katinta, naglagay muna tayo ng pattern. Kinuha natin yung center ng leeg niya. And then yung likod niya. Ayan. Tsaka natin. Sige ma'am, tingnan mo muna sa lamin. Okay na. Ma'am, tingnan mo nga. Ayan. Sige ma'am, upo ka na rito. Nakaupo ka ng... Pwede ka naman pagka siguro pag nag-shade na ako. Kahit sumandal ka ng patagilid. Okay. So, pag nangalay ka, pwede mo mag-break. Ha? So, okay guys, ito yung magiging needle ni Ma'am Jones. 15 curve magnum from Easy. 7RL from Easy cartridge din. And lastly, 5RL from Era cartridge. So, ayan. Tatlong klaseng needles yung gagamitin namin. Ma'am, ito yung needle mo. Yan, pinapakita natin ng bago. Alright. Set up lang ako guys, and then start na kami. Ma'am, Gina after ha. Alright. See you later guys.
So guys, first break namin ni Ma'am Jones. Ito na yung update. Yan. After 1 hour siguro. Ma'am. Ayan. Mahaba-haba pa. We'll be right back, guys. What is up mga katinta? So, ayan, tapos na kami ni Ma'am Jones dun sa likod niya. So, ayan o. Yan. So, mamaya natin papakita yung b-roll ng buong tattoo niya after na ng vlog natin. Pag sa dulo na ng vlog natin. So, magbe-break lang muna kami. Coffee break. And gagawin na namin yung sa may ribcage niya. So, yun muna yung update natin mga katinta. And we'll be right back. Ayun na nga mga katinta. So yun na guys, tapos na kami mag-break. Si Ma'am relax na relax lang eh. So guys, ano daw? Basic. Binasican tayo. So yun guys, dikit naman natin yung sa ribcage ni Ma'am. So let's go. Ayan na. Ribcage na. So guys, ito yung design ni Ma'am. Ayan. Ayan. Surname niya to, Villanueva. Kung nag-wonder kayo ganong katagal inabot yung mandala ni Ma'am, 4 hours. So yung basic eh. Na basic. So dikit na natin to sa tagiliran. Ano ba? Gusto mo dito? Yan, siguro po dyan. Okay, paano? Paano? Okay, sige. So mga katita, may konting change of plan. So ayusin ko lang yung orientation. So ayan, kung mapapansin nyo, kanina pa ganyan yan, pa horizontal. Ginawa natin vertical. Ayan. So dikit na natin to. Pero do-double check ko muna. So guys, ayan, nadikit na namin yung design ni Ma'am. Ayan. So okay guys, papwestohin na natin si Ma'am. And mag-start na kami. Let's go.
that's it, mga katinta. Tapos na kami ni Ma'am Jones. So yun, mga katinta, tapos na kami ni Ma'am Jones. So ayan, nabalit na namin yung mga tattoo niya. Tago. Tago na, nakabis na siya eh. So ayun, mga katinta, kung di pa kayo nakasubscribe, mag-subscribe na kayo. Subscribe. True! Like, share, and comment. And kung meron kayong mga suggestions, mag-subscribe ka na, Jappy! Mamaya. Kung meron nga kayong questions and suggestions, tanong nyo rin regarding sa tattoo price, PM nyo lang ako sa social media accounts ko. Nandiyan sa description box yung links. So, again, thank you for watching, mga katinta. Girls, thank you! Bye-bye! Ingat! Bye, guys! God bless you all. Peace! So yun, mga katinta, shoutout muna tayo, no? So shoutout kay Edwin Peñones, kay Idol Jeb Sevilla, tropa yan na taga Malabon. Ingat dyan sa barko, tol. Thank you. Kay Chico Riosa, kay Kokoy Superable Villanueva, kay John Luena, last but not the least, si Sir Henry Segundo na nasa Taiwan. Client natin yan at tropa, ilang beses na natin natatuan yan. So, see you soon, sir. At ingat dyan palagi. God bless you. So, yun, mga katinta, see you again next vlog natin. Peace. God bless you all.